Kadilakad ban pa mo kayo ni ba? Buri kaya masopan niya po ni nga bisang pasa ay tanay dana ni... Kaya sok par. Ay damo asok yan par. Hebe nyo na ini trisera tane. Halo ko, naweng ko mo nung nga dakap kaya nakputa ka. Kisan mo nga bias mi. Just po de. Sasabihan ko na pininto to Kabud niya may bating kabud niya. Iki mo na ba? Iki mo na yung kamulalan mo. Reply may pa mo yung busit sa CCTV nga ini. May maglawe ka pa mo nonong ka rin. Natsuya ka rin. Ning tropa mi ba? Saup. Alang mi pa pag nakabagan. Ay dana. Ay may nakabag. May barahin kayong kubeta uning kayong kakataklayo? No problem bap, why ni na po ing imbensyon ng Jojo. Ing stick and push. Kaya riya pong dikit kayong kubeta. Timidya mo po yung plus, bakan tayo pong mag-release pressure. At saka iya po. Ini po Jim yung pangunakan ko. Iya po ka ni Spider-Man 3. Niya testingan tayo. Ini bulugan tayong manoking animal. Ngano Jim, agyo mo pa. Bapa! Balak sa mong... Balakaman mo na rin ni Bapa. Ali, agyo mo yan. Di kay Spider-Man ala. Bapa! Nga bus-bus ka pa mo, short. Daka pale, sali ko pa ngarse. Dana, kataloras ka. Dano kasinggawan ko. Aray ko. Ako na kaya ka sir masanting kayo ni Balam Langit. Pwesto na nga sir, picturean dan ako. Bantata ng mayari. Sir, nakalala. Sir, sinabi ko na kaya ka sir, picture mo yung pinagtatake niyo. Munta na kaya talangit. Wala po nga bakit yun po pa galing mag-balance si Nano the Great. Halibo po pa mag-balance yung balo ng gawan. Wayan po yung short, sulod niya po abang mag-balance siya. Kita mo pong katahimikan. Uy, ayan po, may disuya po may teka rin ay. Ano po mga galing niya po rin pitas ng mga turo. Ayan na po, para na rin tayo po makasulod niya po masalyasiyan ay. Karangali pa po may kabalo, Nano the Great, kaya pa po may nakbog. Pero lawin tayo pong inimbengin naman ang bagyo oli. Ayan po, nano po kayang isa't isipan at palakpakan tayo po, sulod niya po yung short. Kaniyan po, panalpin tayo po, umakanal niya pong lukas ni. O hindi po ay, ayan na po yung Nano the Great. May kapagulya kaya po rin ni Nano the Great, tsaka niya po Debbie kaning kayang salo. Nakakarugan niya po yung Nano the Great, Nano po kayang munisipisipan na, ayan na po, ala ko na po yung short. Kahit sa po, mayayari po yung ganaganay, po may nakapag Nano the Great. Ayan po at tipatan ayan, pinormaya pa po yung Nano the Great, kaporna ay tana. Kaya may nakapag ka rin, kaya namang yung tablado, may nakapag yung I guess the streets and the sea, the chin to the pillar chin. I get up better than metal me, not in the one. Again, salabat, kageta. Itatamor mengan, ikaw mengan, yaku naman kurin mengan, yakin na ako mo. Ini So what's up back nginingal do pagtrapan tayo ba pandamonyo ruay ni mga wakatang popsicle gawaking safeguard. Ang kay kunyari salita ang banana ang pong melon flavor ruay ni ay. Nabab saglulong maagisan kanina ay sinabot din ang Kem 20. So ayan na po lang na pong sabi-sabi penyipsip na pong bapang damonyo ring melon flavor. Oo bab, bawal kikinis ha, sip-sip mo. Oo bab, ninano ka, susuko na kaya ta, gisanan na Dana, lalasa yung Dana po ta expert ya bab. Dana, makanya niya. Kaparas na. Lagwa-lagwa Jo, kabang makahirap yay. Kenny ka, kaya ka mayakit Ken. Yan, Ken. Oh, smile. Rurururur. Wari may ako tulog kabuntok. Iya kaya ito may wagat at tilapia. Jo, will you help me? Aray, karim na. Jo, talagang in-advance mo parang 13 month mo para kinin O Jo, basta't pakakaulan me muna. Ay, sabi ko ng pakakaulan me Ay, dami mo akit!